guys, ayan guys, welcome back again to our channel. Panibagong video na naman dito sa aming channel guys. So bago ang lahat, bago natin i-reveal yung ating mga bagong babies dito, magpapakain na muna tayo ng ating mga ayan. Hindi makakalma kasi nga gutom na. Ayan guys, hindi makakalma. So ayan. So ayan guys, magpapakain kami ng aming mga babies ngayon. Try natin silang tawagin, okay? Try natin. Ayan. Ayan, magsisilapitan yan guys. Ayan. Ayan sila. Ayan, napakadami. Napakaaligaga masyado. So, ayan, papakain tayo ng ating mga manok guys. Kasi matagal-tagal na din namin itong hindi napakita in this channel. So, at least ngayon, ayan, makikita nyo sila. Iba-iba yung sizes nila guys. Palaging lumalapit tong ano na to, tong manok na to, tong sisiw na to sa akin. Ayan, ayan. So ayan na sila. Ayan na nga pala yung mga ano guys, yung mga merong sipon noon. Ayan, naka-recover na po sila. Ayan, ang gagaling na nila. Wala na masyadong pumupunta dito sa likod guys kasi marami na doon nalagay. Pero nilalagyan pa rin namin kasi merong mga paisa-isa yan tulad yan. Tsaka yung iba kasi kapag wala na doon, lumilibot sila dito. Then meron din kami dito banda na nilalagay. Ayan dyan. Kasi nga, palipat-lipat lang sila. So dito banda is meron ding mga, dito yung mga sinasabi naming uwak guys. Ayan, dito sila nakatambay palagi kaya nilalagyan din namin. So, ayan sila. Ayun. Ayan. Yan yung sinasabi kong mga uwak guys na kadalasan is black. Dito sila halos nakatambay. Dyan, dito banda, around this area. So, ayan. Dito. Masaya din po kami kasi nga, ayun na nga, yung aming may mga sipon na in one of our vlogs is, ayan, gumaling na sila guys. Napakadungis na kasi nga kung saan-saan na lang nagpupunta. Ayan. Ayan guys, so makikita nyo, napakaano nila. Pero disclaimer guys ha, naka-adjust naman din yung ano, yung maliliit. Merong ayan, merong mga tumutuka-tuka pero at least umaalis din agad yung mga medyo alam nila na natatalo sila nung nanunuka sa kanila. Ito na nga talaga yung video natin today. Meron kaming bagong mga ano dito guys, mga manok or mga bagong sisiw. So thankful din kami kasi nga nabili din namin. So this is not about bragging you guys, hindi kami nagpapasikat dito para sabihin lang na meron kaming ganito, ganyan. So thankful lang din kasi kami na nakuha din namin yun kasi nga yun naman din ang aming happiness kasi nga nasa linya kami ng pagmamanukan. So we invested something para din maipakita sa inyo yung aming bagong mga alaga. We are here guys, kung napapansin nyo, nasa terrace namin ako.
So, ayan nga, ito nga pala yung aming mga bagong babies dito. Ayan, dito lang ako from afar para at least hindi din sila mabulabog. So, disclaimer guys, hindi pa ako nakapaglinis. So, pasensya na. Nag-video lang talaga ako para at least mapakita ko sa inyo yung kanilang itsura today, for today's video. So, ito na nga guys, sila is Japanese Shamu guys. Yung kanilang father is nasa Tanaka bloodline ng ating Shamu. And then, yung kanilang mother side is nasa Jutako bloodline ng ating mga mother hen. So, eto na nga, nasa 1 month old pa lang sila guys. Ayan, 1 month old sila. Last April 28. So, kikiluhin din natin sila guys para at least alam natin. Actually, bago lang sila nakarating dito. Kaninang umaga lang. And then, na-contact namin yung person na pinagbilhan namin nito is kahapon. And nakuha agad namin kaninang umaga. And then, kikuluhin natin sila para at least for the next couple of months is ma-differentiate natin yung kanilang kilo para at least malaman natin yung kanilang progress na nandito na sila sa atin. So, ayan yung ating bagong alaga. Isang stag yan guys. Merong isang stag dyan. Isang pullet. Yung pullet niyan guys is ito. Itong may pagka-brown. Ayan. And then yung stag is ito naman. So, ayan siya. So, yung nanay at tatay niyan is i-flash ko sa screen. Ayan, right there guys. Siya yung nanay at saka yung tatay nila. So, sila yung parents ng aming bagong babies dito. So, ayan. So, sa mga nagtataka dyan kung bakit ganyan yung mga mukha. Well, unfortunately, ganyan yung characteristics nila. So, ayan. Dumating sila kaninang umaga. So, ayan. Kikiluhin natin sila guys para malaman natin on the next couple of months yung kanilang progress. So, kukuha naman ako ng timbangan guys. So, ito guys, ito yung ating unang baby. Ayan, ito yung ating unang nakuha. Ayan. So, ayan is 1 month old. So, ayan guys, ito yung ating first na nakuha. Ayan, ito siya. Isa siyang stag guys. Ayan. So, 1 month old and 1 week old. So, ayan na yung kanyang postura. So, pasensya kayo guys, hindi ako masyadong gamay. Hindi ko masyadong gamay yung paghawak nito. Kaya, medyo ako. Careful din ako kasi nga baka lumipad. So, pero ayan, ito na yung ating first Japanese Shamu na nakuha kaninang umaga. Ayan, so hindi ko na siya pinaship guys kasi, ayan, dito lang naman siya sa amin nakuha. So, kiluhin natin guys. Para makita natin yung progress nila after 1 month na nandito sila sa amin. So, ayan guys, nasa 1/2 kilo na siya. So, ayan, kikita nyo, 1/2 kilo na siya. 1/2 kilo na siya guys, na ano pa lang siya. 1 month and 1 week old. So, how much more kung magbigay pa tayo ng siguro mga 4 months old. I don't know kung anong itsura niya, pero let's continue on monitoring on this guys kasi blessing din to sa amin. So, ayan. We didn't expect na ganito sila kalaki or ganito siya kalaki. And we'll compare this to those Shamu asil na meron kami guys. So, kukunin ko yung babae muna then compare natin later yung ating Shamu asil na meron tayo doon na halos magkaising edad lang sila. Okay guys, ayan yung babae natin. Nasa around 450 grams. So, roughly ganun. 450 grams. So, ito yung ating babae. So, comment down below guys kung ano yung papangalan natin sa kanila. So, ayan. So, ayan. 450 grams yung ating babae. Okay. 450 grams. And then, yung lalaki, ayan. Naghahanap to siya sa kasama niya. Yung kasama niya kasi tinimbang ko pa. So, yung lalaki is 500 grams or half kilos. So, ito naman is 450 grams. So, roughly around 500 grams. So, magkakalahating kilo na rin. So, kunin natin yung ating Shamu asil guys. And then, timbangin natin kung anong kilo niya. And, kasi halos magkaparehas lang sila ng month. Ito yung aming Shamu asil guys. Ayan. So, ito naman yung aming pure Japanese Shamu. Ayan. Nandyan sila. So, ito si isang Shamu asil. So, kiluhin natin siya para malaman din natin yung kanyang progress and i-differentiate natin sa ating Japanese Shamu later on guys kung ano yung pinagkaiba nila.
Ayan guys, nasa 450 grams din siya. Tulad din siya ng Japanese shamu natin na babae. So, ito lalaki to. So, dapat mas mabigat siya. Pero, halos parehas lang din kasi sila ng edad guys. Ito kasi is April 25 siya nag 1 month. And then, yung ating isa or yung ating Japanese shamu is nasa April 28 sila nag 1 month. So, hindi sila gaano nagkakalayo. Let's see kung magkaparehas pa rin ba sila ng kilo, and then we'll do another video guys kung paano i-differentiate yung ating soon, and hopefully magkaroon tayo ng data about that kung paano natin i-differentiate yung ating mga shamu asil or may mga natives into those pure ones na meron tayo in our backyard. That's it for this video guys. Hope you like the video, and again, sana may natutunan kayo in this video. Ayan yung ating shamu asil guys, and then yeah, we'll update you soon guys kapag after 1 month from this video, then 1 month na sila, and then we'll do an update about that. Pati sa kanila, timbangin din natin sila. Etong tatlo na sila, ito, tsaka ito yung dito. Anyway, comment kayo nga pala ng mga suggestions nyo na Japanese name na anime guys ha. I want it to be an anime, yung pagiging pangalan na aming bagong mga sisiw dito. So ayan yung aming mga bagong sisiw. So I will update, or please do comment down below kung ano yung mga top suggestions nyo na pangalan na ipapangalan natin sa ating mga bagong alaga dito. So yes, comment down below guys. That's it for this video guys. Hope you like the video, and sana may natutunan kayo again in this video. And yes, peace out everybody, and yeah, stay safe, stay home guys. And disclaimer, based on our experience lang tong lahat ng sinishare namin, and sana may natutunan kayo because of that. And yes, it's up to you guys whether you apply it or not. There's nothing wrong with that, or there's no problem with that. Nasa inyo rin yan. So yes, peace out everybody. Peace out and goodbye. Be good.